What's the name? Pinangaranan ninda. Nakatitig sa ko. Na. Oh, doon kami galing kanina sa taas na yan. Ayun. Good morning. Ayan. Yan ang mga collection ng bower birds. At yan ata ang nest. Morning. Gumagawa sila ng breakfast. Ang oras ngayon is 6:59. Almost 7 na. Mamaya daw pupunta ata kami sa isang lookout. Kagabi medyo natipsy ako no. Nag-inom kami ng red wine. Tapos karaoke. Tapos hindi ako nakatulog kasi siguro namamahay. Tsaka dahil siguro doon sa wine. Sana hindi masira ang mood ko kasi nga kulang ang tulog ko. Pero okay lang. New experience na naman. Panlinis siya ng tsinelas pagka tumapak ka sa farm para matanggal yung mga natapakang tae ng mga kalabaw ay ng mga animals. Siguro yun ang mga bata mag-explore. May sakit. What's the name? Pinangaranan ninda. Hello. Hello. Mata niya, gano'n naka-contact lens. Yan, mag-explore kami. Habang hindi pa kami, habang nagpe-prepare pa sila. Mag-explore kami dito sa loob ng farm. I could stay like this, forever following you. Just don't get too far, and I'll be right where you are. You're a dream that I could finally see. I just want us to always be, to always be.
kami, nagpaiwan na lang si Nelina at Yan, siya na Roy kasi may sakit si Bea. siya na mag-update. Tito Roy! Hey, you. I saw you from the distance. Hey, you. Can we talk? Hey, you. I think you're my subsistence. Hey, you. Or am I wrong? And now. Walking kami. Medyo groggy ako kasi kulang tulog ko. Magwo-walking daw kami doon para sa falls. Tapos balik kami dito. Dito kami kakain. Dito muna kami sa 20 minutes walk. Ayan, naririnig na namin yung falls. Hindi pa pala falls. Parang running water pa. Dapat pupunta kami doon sa baba, sa falls mismo. Diyan kami galing. Naakala namin papunta doon sa falls. Yung pala dito, ang daan papuntang falls. Yan, lakad na naman. Papunta na kami talaga sa falls. Ito totoo na. Sa falls na talaga. Pagod na mga bata. Nagre-reklamo na. Ayan, dinadaanan. Tapos yan o, bangin. Oh, tatabi. Rest time. Pagod na mga bata. Sumisigaw na yung apo ko na I don't like hiking. Na! Oh, doon kami galing kanina sa taas na yan. You have to go all the way up again. We gotta get it. Like, I wanna down here. Lizard, Jerry. Lizard! Where? Where? There, oh there. It's a water dragon. Komodo dragon. Is it? Komodo dragon. Wow! Careful! Careful! Ate, picturean mo daw sila.
Wow, magayon dyan magpapicture. Yan na, oh. Babay na duman, oh. Dumang kita, Ali. Doon kami galing, oh. Yan ang magdang ka. I could stay like this, forever following you. Just don't get too far, and I'll be right where you are. You're a dream that I could finally see. Umikot kami kanina. Papunta ng falls, doon kami dumaan sa kabila. Ngayon, pabalik. Dito kami. Doon naman sa pinanggalingan uli namin lookout. Ayan, sa wakas. Andito na kami. Grabe. Ayan, naka 7,100 steps. Ayan, pahinga-hinga. Did you have fun? What do you mean you're tired? We're going for another No. No. Ayaw na. That's why you need to practice more. Can I sit beside you? With your brother? Sabi, Andito kami ngayon. Lowbat na kami. Ibig sabihin bawas ng energy. Punta kami rito sa lookout daw. Andito na kami. Ayan yung mga alpaka. Tsaka yan yung horse. Ay yung mga baka. Andito sila namamahinga. Kami naman magpapahinga din. Kasi super kaming napagod. Yan, asado. Kasi nagluluto sila ng sinigang. Yan na. Wow, sinigang. Tapos dito sa labas, ang niluluto ay barbecue. Yan, barbecue yung Pinoy. ganyan tatay yung... May mga bata, oh, naglalaro, may baka. Dito sa loob, nag-aasikaso ng dinner. Dito naman sa labas, nag-aasikaso din. Ayan, tapos na kami mag-dinner. Ngayon nag-shower na ako. Pantulog na ako. Sila lumabas kasi mag-bonfire daw. Tingnan muna natin. Kasi naantok na ako. Kasi hindi nga ako nakatulog kagabi. Pero tingnan natin sa labas. Ayun. Oh, yan. 8 o'clock. 8 o'clock pa lang. Yan, hindi pa raw 8. Pero grabe na antok ko. Lowbat na talaga ako. Kasi hindi ako nakatulog kagabi.
Hindi nga ako sumali sa kanila sa bonfire nila. Tapos ngayon, ayan, mag-iinuman pa ata sila. Magsa-champagne pa daw. Pero ako hindi ko na talaga kaya. Kaya yan, mag-good night na ako sa inyo. Salamat, salamat, salamat. Bye. Good night.